military yun, ng ex-military yun. Diba? Oo. Ayaw ko na magsalita. Ano insurance mo, sir? Ano insurance mo? Basta fair kami. We're here to be fair. Diba? Kaya, kung ako hindi fair, aaminin ko ba yung ICC? Hindi. Yung sabi ko totoo yun. Pero walang 18 tao doon sa labas ng bahay ko. Oo nga, so kasi sinabi niya na hindi niya yung mapapasinungalingan. He already admitted that. Nakita ko naman sila nung umalis eh. Oh. Saan hindi kasama mag-sentret ka? I cannot recall now. Explorer was there, Gilanes was there. But we've met in the first place before. Oo, nakakausap sila doon. But I remember the 2 ICC people who were there. Naalala ko sila. Oh. Kaya na yun, we're looking at the statements and we're looking at the case build-up. And we want to know certain facts. We have to have certain facts from the witnesses. So, that's about it. What about It's being dated as a witness. What about Eric? Kasama tayo. Ongoing na yung preliminary investigation for it's probably going to be submitted for the solution very soon. PI na yan. Ano yung ongoing PI yan? There are many, a lot of cases are ongoing preliminary investigation. Okay? Yung muli kasi, medyo matagal na rin, ano yung repeat. Yeah, ano talaga yan? We have to, alam mo yan, we have to shore up the facts. We have to get the case. Because when we file the case as we want, may continuous trial. 100% of government's evidence immediately. Ayaw, dinitil sa dati natin. Ayan, napag-iimbestiga sa flood control, mga anomalya, mga nadidirato siya. So, maliwanag, may inamin siya. May masama ba? Wala. Bakit? Noon pa niya to sinabi. Noon pa niya sinabi to, nung nakipag-meet siya sa ICC. Nakita ko sa inyo yung news. So, ano ibabato sa kanya? Babaguhin na, gigibain lang yung kwento na yun para sirain si Ombudsman. Diba? Tama. Mysterious, tama. Diba? Pag hindi yan, kung na-dismiss yan, sasabihin nila, may kinikilingan si Ombudsman. Totoo ang binibintang sa kanya. Diba? Style. Diba? Style yan. Oh. So, hindi naman niya talaga mapafile yung kung ang ganito na klase ng kwento na hindi nga makapasa kay Senator Lacson. Diba? So, kung hindi niya makapasa, asisisihin nila dyan, si Ombudsman Boying Rimon. Sasabihin may kinakampihan. May tinatago. Yun. Ay nako. Anyway mga ka-clear, thank you so much. Thank you so much kay Nelson Cupino and JD Sinab. Pakigreet po ang wife. Yusek, pakigreet po ang wife ko. Birthday niya sa 10. Ano ba? Ay, ano nga pangalan ni Mrs. Pumuta ko na. Wait. Ano ang pangalan? JD Sinab. I forgot. Taga lang ha. Nagbuta ko. Ayoko magbanggit ang pangalang iba. Baka magkamali ako. Oo. Si, ano to eh. The Life with the Sinab. At anyway, maraming salamat. Happy birthday to you. Ano ang pangalan? Tiga lang ha. Nakalimutan ko na. Wilma. Wilma ba? Ay, ano pangalan? Tiga lang. Addict to sex. Anong pangalan na JT? No, asawa ni JT sila? Ha? Aileen? Ato, Aileen. Ako, Diyos ko, puti na lang. Baka ibang pangalan mo, bigay ko. Umalma, parang si Sheila. Sheila ba yun? Sheila Santay. Magalit. Ayun, ako. Oo nga. Sorry naman. Ha? Okay? Thank you so much. Happy birthday to you, Aileen. Yan. Wife ni JD sila. Thank you. Naku, Diyos ko. Baka magkaroon pa rin. No, parang kay Suntay. Sorry po Ma'am Aileen. Alam ko loyal po si JD Sina. Bakit? Kasi pinabati kayo. Ha? Pakibati ang aking wife. Proud. Hindi yan magkukumit ng bigamy. Hindi siya magkakaroon ng pag-iinit sa iba at magkakaroon ng wild imagination. Happy birthday, Ma'am Aileen. Ganun ba? Shiro kan sa happy birthday. Happy birthday po sa Ate Shiro. Wait, Trixie, hindi nagkamali ako. Baka nga mabong suntay si JT Sinab. Sorry naman. Sino si Wilma? Sabi ni Tatay Rudy Manuel. Sino si Wilma? Ako nga'y mali.
kapitbahay nila Lemon. Sabi ni Lord Len, ay nako talaga. Ay, thank you the gents. Thank you so much. Wilfred, thank you din. Paano Liza Rivera? Paano? Paul Louis Serrano. Mga clear, bukas po yung biyahe namin. I will try na makapag-live or iba yung oras natin. So, di ko alam at parang tignan natin kung makakapag-live ako. Baka hindi ako makapag-live. Ito try ko kahit isa lang. Ha? Every day I will try. Kahit isa lang. Magkita-kita. Magkausap-usap lang tayo dito. Nasa iba tayong biyahe. Mga clear. Official to official. Duterte ang may pakalan yan. Sila ang magpipilipisyo. Rob Mendoza. Oo. Diba? Paano mga clear? Nandito ba si Maestro Paul TV? Maestro Paul TV, thank you so much. Ronaldine Aquino. Puro in-interview kundi may aw-aw. Puro ini-interview kundi may aw-aw. May sapak sa utak ng politiko. Ganun ba, Ronaldine? Kim Santos. Yung babae na reporter na posesan mo. Oo, naposesan. Naposesan din pala ni Kim Santos. Naposesan ko siya. Pakinggan nyo. It's okay, sabi. Pinatawad naman ako ni Ma'am Aileen, no? Thank you po. Pero at least yung pangalan niya, alam ko. Live with the Synapse. Okay, thank you. Ako, okay? See you tomorrow. Wait, madasent daw. Sabi ni Rob Mendoza. Sorry, no. Paul Louis Serrano. Ito ba si Michael Paul? Michael Paul TV. Thank you, Maestro Paul TV pala. Maestro Paul TV. Thank you so much. Panoorin niyo po si Maestro Paul. Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Vegas, yung papalalang. Huwag tulugan, inyong karapatan. Bye-bye! Luzon, Visayas at Mindanao. Hawakan ang mga titi. Hawakan ang... Hawakan ng mga grabe naman to. Baktay kayo ngayon sa MTRCB. Nababalik pa lang ni Kuya Will sa telebisyon. Tapos ganito agad. Ano ba yan? Ano ba yung hahawakan talaga? Maliyan. Ayun! Hawakan yung mga tickets. Bakit napunta doon sa sa ano naman to si ate? Hawakan ng mga tickets, that's right. Okay, so I think munti ka pa hampasin ni Kuya Will eh. Papahamak sa mga kababayan eh. Hawakan daw ang mga tickets. Mga kababayan malinaw po yun. Hawakan ang mga tickets. Minsan kasi mga kababayan pag mabilis magsalita, nabubulol ako nga. Lagi ako nabubulol kaya lagi ako ini-edit itong aking video eh. Kasi minsan kapag nabubulol ka, nagkakadoble-doble. Yung T nagiging tite. Nadodoble. Ano pala? Tickets pala yun. Di pala tite yun. Kaya pagpasensya nyo na si ate. Mabilis kasi magsalita eh. At yan ang problema kapag live television. Talagang nagkakamali. Pero ang ibig po niya sabihin, tawakan po ang mga tickets. At may ka Kuya Will, mga MTRCB ka. Pero natingin ko hindi naman sinasadya. Pero ewan ko hindi ko alam depende kasi yun sa sa mga nandyan po sa yung mga tawag dito, nandyan sa MTRCB. Sila po ang magdidesisyon yan kung ano ang gagawin, kung masususpend, di ba? O hindi. Pero sa tingin ko, hindi naman siguro. Mawawarningan lang. Hindi katulad ni Suntay na talagang yung sinabi niya, nakabastusan talaga sa kababaihan. Ito naman, nagkamali lang siya ng nabanggit. Yes na ticket, iba yung nabanggit niya mga kababayan. Ay, ate, ayusin mo. Kung gusto mo tumagal sa trabaho mo,
ayusin mo. Ha? Okay, so ito, nako na po tayo dito kay former Senator Antonio Trillanes. Ngayong araw pong ito, sinampahan niya ng iba't ibang kaso. Sino? Si Levy Baligod. Yung abogado po nung 18 ex-Marines. Kasama po sa kinasuhan niya yung 18 ex-Marines. Right. At kinasuhan niya rin si Mike Defensor. Kinasuhan niya rin si Jay Sonza. Fake news peddler yan eh. Si Jay Sonza eh. Si Lorraine Badoy. Kinasuhan din. Alam mo, may sakit si Lorraine Badoy eh. Kawawa naman. Kawawa naman. At may sakit na, nakakasuhan pa. At si Cathy Binag, isa rin tong fake news peddler, mga kababayan. Kinasuhan lahat kung nabanggit natin, yan po sa DOJ. Ano raw yung dahilan ni Trillanes? Ang kanilang gawa-gawang bribery scheme ay isang desperadong paraan para dungisan ang mga pagdinig sa ICC at takutin ang mga investigators at witnesses nito. Kasi sabi nila, binigyan daw ng $2 million itong mga investigador ng ICC. Sabi ni Baligod. At ginasusan daw yung mga investigador. So, ayan po ay walang katotohanan ayon kay Trillanes. At kahit kay Baligod, mga kababayan, mali-mali pinagsasabi niya eh. Sasabihin niya, babawiin niya, labang bawi eh. Dapat ito si Baligod nandun sa programa ni Kuya Will eh. Yung laban o bawi. Kasi sasalita siya, tapos babawiin. Tapos mamaya-maya, sasalita na naman, tapos babawiin na naman. Dapat nandun siya sa programa ni Kuya Will, yung laban o bawi. So ayan mga kababayan, yung mga kinasuhan ni former Senator Antonio Trillanes. Ito mga kababayan niya po. Ayan. Formal lang sinampahan ang 18 nagpakilala mga dating sundalo kasama pati si Atty. Levy Baligod at si Mike Defensor. Ito mga kababayan, pakinggan natin si Mike Defensor. Ito kasi mga kababayan, bigla na lang sumulpot to eh, no? At nanahimik na to eh, ngayon biglang sumulpot, sigurado dahil tatakbo ito sa susunod na eleksyon. Kaya nag-iingay. Hindi natin alam kung ano tatakboy nito, senator o congressman. Mayor nga, baka hindi ka manalo eh. Senator pa. Hindi mananalo to. Alam pa, tumakbo to natin nung nakaraang eleksyon, talo eh. Hindi ako nagkakamali. So, pakinggan natin itong si Mike Defensor. Sabi ni Jose Claire Castro, si Wonderboy. Pakinggan natin si Wonderboy. Si ako, Mike Defensor, at saka si Final District at Cathy Binag at saka si Lorraine Badoy. Ako, personally, isang karangalan na makasama ko itong mga kasama natin kundado. Isang malagkarangalan na mapasama sa kaso, nakasama sila. Yung sinasabi ng mga kaso ay katotohanan. Tumutulong ako sa kanila dahil ayoko mangyari na nangyari kay Sergeant Jose. Talagang inipit, itinabo. Nandito ako para ipakita yung tulong sa kanila noong paman nung sila ay lumabas sa akong Pilipino. Kaya yung mga sinasabi ni General Anyo at ni Senator Trillanes, dapat ang trabaho nila alamin ang katotohanan. Dapat ang trabaho nila tingnan yung aligasyon ang kapwa nila sundalo. Ang mga sundalong to, hindi nagsisinungaling. Okay, so yung sinabi ni Mike Defensor, ni Wonderboy. At ito mga kababayan etong si Wonderboy ay pinagtanggol ng isa. Diyan po sa sa 18 mga sundalo, former Marines, pero hindi naman daw lahat Marines yan eh. At mamaya, tingnan nyo, meron tayong ibubulgar tungkol sa mga ito. Maya-maya ang konti. Pakinggan muna natin yung kung paano nila iniwas itong si Mike Defensor doon sa kanilang grupo. Isa para sa amin, sir, si Atty. na po sa tanong sa wala yung tanong. Kasi sa amin, sir, from the very beginning, ang namin dito is katotohanan lang ang sinasabi namin. Sana hindi kami kipitin, hindi nila ibawa yung credibility namin. Kasi kami, from the beginning, walang ginalaman si Sir Mike. Ayan pinagtanggol, iniiwas, wala daw kinalaman. Itong si Defensor, sabi mo lang yan. Sabi mo lang yan.
naman ba sila? Gusto nilang tawag dito, ibulgar ang mga kakabulastugan, pagnanakaw dito sa ating bansa. Tama naman yan eh. Sang-ayon ako sa sinasabi mo, kapatid. Sang-ayon ako na ibulgar natin yan. Kaya lang, siguraduhin nyo na hindi kayo nauutusan. Siguraduhin niyo na hindi kayo nagpapagamit. Baka naman, nagsasalita kayo dahil sa likod nun ay merong nag-uudyok sa inyo at merong alam nyo na may kapalit. Ayun yung nakakatakot. Pero yung sinasabi mo, tama yan, sang-ayon ako sa'yo. Sang-ayon ako sa'yo. Kaya lang, yung motibo, yun yung questionable yung motibo. Tapos si Wonderboy pa yung kakampi ninyo. Si Wonderboy. Doon pa lang nagdududa ka na eh. Ano kami? Mamamayang Pilipino, maghihirap. Saan namin pupulutin ang sunod na araw yung mga anak natin? Saan namin ito? Ang mundo ng gobyerno kinaganyan nila. Sa ganitong sitwasyon namin ngayon, ma'am, nagigipit kami. Kung sino lang magpapagda, kung sino magpapagda. Sana tapusin na namin itong issue na ito. Tapusin ang korupsyon sa bandang Pilipinas. Yun lang po ang hiling namin. Ang mga isang namin. Ayos Palakpakan nga natin. Woo! Galing. Galing. Ayan naman gusto natin. Talagang laban sa
sinasabi nilang mga ex-Marines. Ayon kay Ombudsman Remulla, etong 18 individual na nagpapakilala ng mga former Marines were acting for political effect. Ayun yung basa ni Remulla. Kasi mga kababayan, hindi ka lang magiging ombudsman kung hindi ka magaling magpasa. Magaling magpasa si Ombudsman Remulla eh. Basang-basa niya agad kung ano ang layunin o ang motibo ng mga nagsasalita. No. So, ayon kay Ombudsman Remulla, itong mga former Marines ko ay acting for political effect. Noting that while several signatories are no longer in active service at ang 6 po dyan were charged with murder. Nako. Maliban pa pala doon sa narinig natin dati na itong mga ito ay na-dismiss dishonorably. Hindi po honorable dismissal they were dismissed dishonorably. Meron pa palang 6 na may kaso na murder. Walang paano natin paniniwalaan itong mga ito? Dishonorably dismissed. Tapos may kaso pa at murder pa. So, ito ba ang mga taong may kredibilidad? Ito ba yung mga dapat paniwalaan? So, ito pakinggan natin si Ombudsman Remulla tungkol dun sa dito sa aligasyon ng 18 dating mga sundalo. Tipping point. They're trying to create a political tipping point. What more? Ano natin yun? They want a branch of the service to rise up in arms. Ito naman yun eh. Ito yung tipping point. Kailangan po kailangan Local yan. I think they know what's behind it. We have to prove it so we're not alleging anything now. So, yung statement niyo po kanina, sir, saying na hindi po compromise yung partiality ng ombudsman. Yeah. I'm not personally looking into that. I'm allowing the people in the Ombudsman's office to look at it for themselves. Wala pa naman yung abogado, just study the same principles. That affidavit is supposed to be based on personal knowledge. So ano sa Levianis, nakikita daw niya na Duterte daw possible yung behind this. Kasi marami pa kami ibang personal disability. Did you see it as a political? Political yan. Siya, political yan. Kaya some of them have economic motives. But mahirap magsalita. Ano economic? Ano yung sabihin? Mahirap na magsalita. Ano assurance mo, sir? Ano assurance mo? Basta fair kami. We're here to be fair. Diba? Kung ako hindi fair, aaminin ko ba yung ICC? Hindi. Sabi ko totoo yun. Parang walang tao sa gusto. Sir, yung meeting kasama ba? Nakita ko naman sila ng polis eh. Sir, sa meeting kasama ba si Central Yanis? I cannot recall now Kasi if Victoria was there, if Giannis was there. But we've met in the past before. Nakakagusto siya na. But I remember that po ICC before. Naalala ko siya. Sir, ang laptop box. Regarding po si Isip Fernando na po. Okay. So, simple lang yung sinabi ni Ombudsman Remulla. Sinabi ng mga ng 18, pati ni Baligon, na binigyan daw ng pera itong ICC, itong mga investigador ng ICC. Ngayon, kasama yung sa affidavit. Ang tanong, nakita ba nila na binigyan ng pera yung mga investigador ng ICC? Kasi sabi ni Remulla, nandun ako, tinignan ko. Wala naman yung 18 na yan eh. Paano nila nasabi yun? Inaamin ko, kinausap ko, nagkausap kami. Pero yung sinasabi na sinuulan yung ICC, yun ang yung dapat nilang patunayan. Kaya hindi naniniwala
Tesyo sinuulan daw ang ICC. So abangan natin ang kainatnan ng kasong ito. At tingnan natin kung sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang nagsisinungaling. Kasi si Malikot lang, mali-mali, laban o bawi. Diba? Sinasabi ni Malikot. So, ayan mga kababayan yung update natin din po sa 18. At doon naman sa dito, kakabalik pa lang ni Kuya Will. Masuspindi agad. Hindi naman po sinasadya. Kaya, tawakan nyo na po ang inyong mga ticket po. Ticket. Tawakan nyo po ang inyong mga ticket.
Pero ba hindi. Bago na ba ang pangalan, partner? Si, ano pangalan nun? Ano, nag-imagine. Mga kainti, mga pangalan nung nag-imagine. Sino ba yun? Mga kabyubi, oh. Nakalimutan ko yung pangalan. Ay, naku, Basta partner. yung nag-imagine ating paboritong actress. No, yun ang nag-iisang bumoto na hindi dapat maniwala doon sa sustansya ng reklamong impeachment laban sa vice presidente. So, bukod namin siya. Akala hindi din kilala, partner. Tinatype nila yung pangalan. Ayun, sige. Hindi rin ayaw mabanggit. So, what was likely ang hearing sa Senado mag-start month of May. May, naku, tugal. Between month of May to June. Ano yan? Full-blown So, trial yan sa ang nangyayari, partner, pag sa ICC, pumupor yung tatlong judge na desisyon ng tuloy. confirmation Oo, of charges. Sabay-sabay yan. Sabay ito with the vice Sasabay yan president. doon sa impeachment trial. Tapos sasabay din yung service of warrant of arrest laban doon sa dalawang taga-Davao na senador. Diba? Eh, ewan natin doon sa lokal kung mayroong warrant of arrest yung ibang senador. Ayun lang, partner. Naku, kung mangyari yan, talagang, ano to, partner, sa atin yung malaking balita. Oo, kasi imagine it mo. Wala. Partner, ano, sorry ka na sa... Imagine it mo. Pagdating mo yun, Partner, wag ganon. Isipin mo. may premonition kasi. Isipin mo. Mapagkamalan tayo nag-halusinate dito sa Nagkagaya tayo sa partner sa mga binabalita eh. Sige. Kaya ayoko maging kongresista kasi baka mapagbintangan tayo na mahusay mag-imagine. Oo nga. Isipin mo. Ayan, So, partner. hindi na imagination. Oo. Isipin ko na lang. So, base sa aking isipan, sa mga pangitan ng buwan ng Mayo at Hunyo, ay magsasabay ang mga pagdinig sa kaso, no? Pag-confirm yung charges ng dating Pangulo, magkakaroon ng full-blown trial sa impeachment dyan sa Senado, maseserve yung warrant of arrest laban sa dalawang senador. At ang hindi ko pa nakikita ito sa lokal kung yung mga senador matutuluyan mo na mabigay ang warrant of arrest laban kay Senator Joel Villanueva, kay Jigoy Estrada, at kay Jesus Escudero. Ayan. So, yun ang ano dito. Malalaking tao involved dito sa mga darating. Number one, ano, partner. Alam mo, may kwento. Oo. May kwento sa mga netizens. Paano daw ba kung hindi daw si Congressman Sontay ang nagpunta sa EDSA Shangri-La, pero si Ann Curtis nandun din sa EDSA Shangri-La Hotel. Oo. Paano ko ang dumating si Jinggoy Estrada? Mag-i-imagine din kaya si Senator Jinggoy. Ganun ba yun ang mga tanungan, partner? Ano sa palagay niyo mga kayubi? Kapag si Jinggoy kaya yung nandoon, imagine niya kaya si Ann Curtis. Bakit na ano yung partner? Naisip yan. So, yan ang katanungan ngayon dyan sa social media. Pero ayaw ko sagutin. Ayun. Iwas tayo dyan, partner, ano. Partner, sabi naman, attorney, anong gusto niyo po sa Senado? Ano niyo, Senado po? O papabor po kayo? Kulong ni Vice President Sara. Oo, anong gusto Kasi niyo? kapag impeachment, ang ibig ko sabihin yan ay ang purpose lang yan is tanggalin sa posisyon ng impeachable official. Oo. No? At yun lang, tanggalin mo siya at bar him from holding public office perpetually. So hindi na siya makakahawak ng posisyon kahit kagawad, no? At wala na siya sa eksena sa politika. Ayan, mawawala na yan lahat. No? So, tapos ang kanyang political career. Unlike sabi mo nga, if kung magre-resign, Dapat mag-resign siya kung talagang desidido ang vice presidente na tumakbong presidente. Pag ito, pinutuhan ng 1/3 votes ng Kongreso
sa Senado. Kung ako sa kanya, magre-resign ako. Oh, that's the best The decision. best decision kasi ang hirap na, hindi mo na masabi pag nasa Senado din. Oo. Iba ng laro doon. Ngayon, sinasabi mo, ay hindi makakakuha ng 16 votes yan. Pero once na nakarating yan sa Senado, iba na usapan dyan. May power play na yan. Ayun, mahirap dyan. Yung power play. Sabi pa rin ni Magdi, I mean, attorney, senador, anong gusto nyo? Kaso o papabor kayo sa impeachment ni Sara? Kaso, kakasuhan yung mga Anong senador. gusto nyo? Oo, kaso. Oo. O papabor kayo kay impeachment ni Sara? O yun, palang tanungan siya. Depende yan kung kakulong-kulong ba yung senador eh. Oo nga, yun lang naman. Ayun. Pero attorney, halimbawa daw, sabi ni Maria Nadale, if halimbawa, attorney Bueno, kahit daw mag-resign, itutuloy pa din ang impeachment hearing. Hindi na eh, kasi ang primary objective of the impeachment is to remove from office the Vice President. So if she will resign, there is nothing to talk about the impeachment kasi na-serve yung purpose eh. Remove. Diba? Removal eh. So, pag nagkaroon na ng removal, ano pa purpose ng holding a trial for impeachment of the Vice President? Wala na yung Vice eh. Umalis na sa opisina eh. Diba? And she can run. Pwede na siyang tumakbo, libre-libre. So, ang gagawin niya, magpiprepare lang yan ng Kasi sabi niya eh, tatakbo siya, tatakbo diba? siya. So, tatawagan niya na si si congressman o ano na-imagine mo dyan. Gusto ko yung mga imagine eh. Pagkatapos, dadayal namin yan doon naman sa party list. Sasabi niya, may premonition pa ba dyan? Pwede, no? Mga tatawagan ni gusto ko Vice yan, niya, yung mga kakampi niya yan eh. premonition. Premonition. Nako, and imagination. Tapos natawag sa dating senador din yan. Oo. Sabihin niya, Kosa, kamusta ka dyan? Yun lang, attorney. Ay, nako. Attorney Bueno, law and beyond. Learn the law, know your rights. Bakasyon, topic tayo ng konti. Sa Senado, kung matatandaan po ninyo, last Thursday, napag-usapan po yung ethics complaint. Pag sinabing ethics complaint, ito yung gawi, kilos, o mga sinabi, ginawa, posible ng isang senador na hindi katanggap-tanggap, kaya sinasampahan sila ng ethics complaint. Pero paano kung yung namumuno ng ethics complaint, ng ethics committee, walang ginawa? So yun yung nagiging dahilan kaya nag-file din naman ulit ng complaint, ethics complaint laban sa chairman ng ethics committee, si Senator J.V. Ejercito, para mabigyan pa po tayo ng paliwanag kung bakit at ano yung mga dahilan ng kanilang pagsasampa ng reklamo sa mismong chairman ng komite. Nakakausap po natin na nag-file ng ethics complaint laban kay Senator J.V. Ejercito, si Attorney Marvin Aceron. Attorney, magandang umaga po. Robert Mano sa Balita Antemano. Good morning! Ay, magandang umaga, Robert Mano. Opo. Attorney, opo. Maraming salamat po sa opportunity. Paliwanag lang po natin para sa mga nanonood at nakikinig po natin ng mga kapamilya. Ano ang naging dahilan? Bakit po umabot kayo sa point na yung mismong chairman na ng Ethics Committee yung inireklamo po ninyo? Ganito kasi yan, October 2, yung panahon ng kaso, against Senator Jesus Cordero, tinanggap ko yung kaso ko. Pagkatapos doon, parang wala nangyayari. Buwan, meron ako pinabay. Motion dito, motion dyan. Sinukat ko nga yung mga ganyan ko, isang tangkal na eh. Wala man ng case number. Wala man ng dating kung anong nangyayari sa kaso. Para bang walang nangyayari, no? Kaya sabi ko, ay titignan mo na nangyayari sa House of Representatives. Noon kay Representative Kiko Barsaga, in 77 days, mula sa pagpapile ng kaso, nagkaroon na agad ng ruling. Sangat ito pa nga matatapos na yung panis na sa ng dalawang buwan eh. Pagdalang yung kaso mo naman, 109 days, no case number, nothing whatsoever. Kaya anong ibig sabihin yan? Sabi ko kailangan natin
siguro may pagkukulang dyan ng chairman. Kaya wala akong choice. Kailangan natin sampahan na rin ng kaso. Chairman, at maraming mangyari naman. Ang kaso na una pong pinay. At ito pong pagsasampa ninyo ng, attorney, at ito pong pagsasampa ninyo ng kaso sa chairman ay nating personal naman. Hindi ko nga kilala yan eh. Hindi ko binoboto yan eh. Ang ito kasi bagay ito, talagang it's about the systems of accountability, systems of ethics in the Senate. Paniwanag kasi sa Constitution ng Pilipinas, only the Senate can discipline its members. There is no other forum where I can practice this. However, sabi naman yung Senator Jamie, so hindi pa nila Hello? Opo. Opo. Ha? Ay, ang tanong ko, sir, unless like this, doon po sa House, Naka-live ako. 77 things may ruling. Pareho kayo nagpalit na ng literato, ha? Pareho Ginagamit ko na to para meron akong pag may emergency dyan na kuan. Parang yung camera. Ethics. Attorney. Sa Senado, talagang hindi na inaayos. Yun ang tanong ko sa kanya. Opo, Okay attorney, ba? kahapon po, nakakausap po namin si Senator JV sa programang Tandem ng Bayan with Doris Bigornia. Ang paliwanag po niya kasi ay day before the session break, doon lang siya na-appoint. And then sa plenary, hindi pa rin na-appoint ang membership ng Ethics Committee. Ang minority, kulang pa din ng members na ipinapasa para buuin yung Ethics Committee. Kaya there's no way daw na makapagpatawag siya ng meeting dahil siya pa lang ina-appoint at kailangan in plenary ay ma-approve yung membership po nito, sir. Alam mo, yun ay isang napakasakit na statement. Parang nilalaglag niya yung Senado dyan eh. Parang sinabi niya, mapupupat kami dito, hindi kami umaaksyon. Sinabi pa nga niya sa isang interview, ayoko man tanggapin niya, wala na gusto tumukat, kaya tinanggap na rin niya, half-hearted siya. Parang sinasabi niya, kami dito sa Senado, ayaw namin pagtuunan ng council ng ethics. Yan ang sinasabi niya dyan eh. Sa mga pinagtututuro niya dyan, hindi ako naniniwala na ganyan ang Senado. At sinasabi ko, kung may, kung ayaw, may dahilan. Kung gusto, may paraan. Gusto niya, nagkakupay yung sinasabi ng dahilan. Kulang kayo ng abogado, kulang kayo ng papel, kulang kayo ng magtututok sa problema. Ito, lahat ng dahilan pwede mong sabihin. Pero ang number one question, gusto niya ba ito? Diba? Gusto ba ito? Sinabi niya na yung sagot niya eh. Ayaw talaga niya na, wala raw gagawa eh. Kasama sa trabaho ng pagiging senador eh. Maniwala ito sa konstitusyon eh. Trabaho niya ito eh. Ayaw niya, gusto niya, hapagan ko, hindi gawin niya yung dapat yung gawin. Yung mga House of Representatives, nakatuon ng committee, nakapagawa ng ruling in 77 days. Bakit kayo hindi? Bakit sinasabi mo kasalanan ng mga kasamahan mo? Hindi ka mahumaksyon. As chairman, dapat you should be organizing this, di ba? Hindi lang naman ang sinasabi ko. Hindi mo sinasabi na ako case number na nanilahanap ko. I don't even ask for a hearing. Kailangan mo bang committee para magkaroon ka ng case number? Ito yung sinasabi niya. Kaya sabi ko nga, alam mo, lalo pang magsasalita ito si Senator Day, lalo pa siyang magkakamali. Pagkawin na lang niya, itong isang tamang sinabi niya, sa Lunes daw, ipapatawag niya sa plenary ito at magagawin niya sa lalagay niya sa agenda. Kung pala pareho lang naman, 109 days ang nakatipos, hindi lang naman pala yung gagawin mo. Bakit hindi mo nagawa? Di ba? Sabi hindi nangyari yan. Sa dami-dami ng araw na lumipas. Hindi mo na ako nagtulang sa follow-up. Isang total na nga yung finance ko sa kanya eh. Hindi niya binabasa as a matter of fact. Ang proof na hindi niya binabasa, pinagkakalat niya dito sa mga media outlets niya. Sinasabi niya na gusto mo raw unahin yung kaso ko. Of course not. I never said that. It's never written in any of my meetings or in any of my media statements. All I'm asking for is a case number.
there are others, okay, gawin mo yun. Ang tanong ko, ano ba case number ko? Eh, wala nga case number. Paano ko malalaman? May una sa akin, ilan yung una sa Oo. akin. Attorney, and then may binabanggit pa siya, attorney, na although alam din naman ng public ito last December na na-hospital talaga siya, ilang weeks siya nasa hospital at hindi nakakapasok din. So, there's no way para magawa din naman niya during that period. Yan daw. Alam mo, yung pagkakasakit nangyayari sa lahat yan eh. O di bawasan rin natin yan. Eh, 77 days pa nung nauna yung house eh. Di ba, 109 days eh. Ano pa rin naman yan eh. In fact, umaattend dito sa mga Zoom hearing and all he needed to do, he doesn't have to come to the office. All he needed to do was instruct his secretary and tell the secretary, give all these cases proper case numbers so we will know which one will go ahead or not. That's all I was asking for eh. Sa dinami-dami ng finance ko. I will trust in God. I will stand so tall through the storm, through the fire. He won't let me fall. Every mountain. Yun ang number one. Pero ano ba talaga ang number ko? Ano yung number ko? Saan? Pag nagpunta ka sa barangay, Ako, naging ikaw. When I call his name, Jesus reigns forever. He's the God who saves. Chains are breaking. I will trust in God. I will stand so tall through the storm, through the fire. He won't let me fall. Every mountain moves when I call his name. Ang hinihingi ko lang, bigyan mo nga akong case number para malaman ko kung pakilan ako, kung kailan ako maghahanda. Eh, wala rin nun eh. Oh, ikaw, kahit may sakit ka naman, madali naman mag-instruct ng secretary, di ba? Attorney, ito siguro Kailan lang yan. attorney, ito para maintindihan din ng mga kababayan natin, ano, itong isinapan ninyo na ethics complaint kay Senator Cheese at kaya sa mismong chairman, ano, how important na ma-actionan agad ito ng liderato ng Senado at ano ang at stake dito para po maunawaan ng taong bayan, attorney? At stake dito ang dignidad ng Senado. Kung mahalaga sa kanila ang dignidad ng mga senador. Kasi pinakita doon sa episode dito, donasyon ni Lubiano kay Jesus Escudero, 30 million dinonate niya. Maliwanag naman na bawal mag-donate ang sino mo may kontrato sa gobyerno. Pero inimbestigahan ko yung What is your reaction to the statement of Senator Lacson saying that the worst thing that could happen to Senator Bato is to be brought to the custody of the ICC as a sitting senator? The worst thing that could happen is magkasakit at mamatay. Kapag wala kang sakit at hindi ka namatay, at buhay na buhay ka pa, kahit nasa loob ka na ng kulungan o nasa labas ka na, okay na. Kasi hindi lahat ng tao ba binibigyan na Para ano lang, mabilis lang po na ano lang kung ano ma'am, bakit ngayon lang inigsampan ng kaso ng perjury? Sagot naman dyan. Sige, pero ano po ba yung reaction sa mga sa impeachment sa House hearing po ngayon? Para ano lang, mabilis lang po na ano lang kung ano ma'am, bakit ngayon lang inigsampan ng kaso ng perjury? Sagot naman dyan. Sige, pero ano po ba yung reaction sa mga sa impeachment sa This is now going to be the standard design for our terminals, for our Airways yung kumpanya ni Lubiano. Lubiano owns 99.331% of Centerways. And I studied the audited financial statements of Centerways. 2022 financial statement, nawala ang 35 million pesos. Ibig sabihin, saan nagpunta yung 35 million pesos? Pagdating ng 2023, So, with all of these
bombastic revelations on corruption. Ito pa, isasapa pa natin ngayon yung away at botohan ukol dito sa Tariela case, sabi nga nila. No? Oh, Opo, yes. opo. Wala pa namang botohan, pero pinagdedebatihan talaga. Yes. Pero ang lumalabas po 15 senador ang pumirma na. Yes. Pumirma na. Happy to share na although hindi ko nakuhanan, may sumakay dito sa Bacolod na papunta rin ng Jensan. Umalis na ang bus after just 10 minutes. Actually, nakakapanibago nung may sagad ng Bacolod Terminal. Kasi based on experience, umaabot ng 1 hour, minsan lagpas pa, ang tinatagal dito dahil sa dami ng bagaheng binababa. Hindi ko rin nakuhanan ng pagliko pero nandito na tayo sa Rosario Street, then kumaliwa sa Locsin Street. Welcome to Bago City, Negros Occidental. Papunta sa kanilang sentro ang kalsada sa kanan. Ang kalsada ulit sa kanan, ang daan papunta naman sa munisipyo ng bayan ng Pulupandan. Pero on the way na tayo sa town proper ng Valladolid. Welcome sa bayan ng Valladolid na kilala bilang Food Basket of Negros Occidental. And nandito na tayo sa bayan ng San Enrique, Negros Occidental. Ang dating pangalan ng lugar na ito ay Pueblo de Tinubagan. Welcome sa Pontevedra, Negros Occidental. Ang Pontevedra ay salitang Kastila na ibig sabihin ay lumang tulay. Welcome sa Hinigaran, Negros Occidental. Tinawag na tagahigad ang mga bagong salta sa lugar, kaya tinawag ng mga Kastila ang lugar na Ginigaran na kalaunay naging Hinigaran. Welcome sa Binalbagan, na isa sa dalawang first settlement sa isla ng Negros noong panahon ng Kastila. Dito sa sentro, kumaliwa ang bus sa Pedro Yulo Avenue dahil dito located ang terminal ng Ceres.
biyahe. Welcome sa Himamaylan City, Negros Occidental. Ito actually ang kapitolyo ng Negros noong taong 1795. Welcome sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Ango sa puno ng bangkal ang pangalan ng lugar na sagana noong araw. Nandito na tayo sa terminal ng Ceres sa Kabangkalan. Ang pamasahe papunta dito ay 4,000 pesos all in. Nagkape-kape pa ang bus crew de lang pasahero kaya more than 10 minutes rin ang tinagal dito. Kabangkalan na ang huling lungsod ng Negros Occidental na madadaanan natin. Welcome sa Negros Oriental. Ito itong Mabinay, ang unang bayan ng probinsya na madadaanan natin. Welcome sa Bay City, Negros Oriental. Ito yung junction kung saan papunta sa mga lungsod ng Gihulngan or San Carlos ang kalsada sa kaliwa. Pero kumanan tayo papunta sa city proper ng Pais. Welcome sa Tanhay City, Negros Oriental. Pero after several minutes, nandito na tayo sa Amlan, Negros Oriental. Sorry nga lang, nakainip ako, hindi ko nakuhanan ng munisipyo. Nandito na tayo sa San Jose, Negros Oriental. Alquitan Viejo ang dating pangalan ng lugar na ito. Sorry, nakainip ulit ako. Hindi ko pang hindi makuha ng landmark. Welcome sa Sibulan, Negros Oriental, na isang lugar kung saan maraming sibol o springs, kaya tinawag na Sibulan.
capital ng Negros Oriental, ang Dumaguete City. Waliwa ang bus sa E. Rovira Drive at mula dito magpapasikot-sikot tayo sa ilang kalye para marating ang terminal ng Ceres. Nandito na tayo sa Dumaguete Terminal Ceres ng 2:32 AM. Kung bus pa Jensen ang nasakyan mo, aabutin ng around 43 hours ang biyahe mula Maynila. Ang pamasahe papunta dito ay 4,200 pesos kasama ng bayad sa barko at terminal fees. Also, 2,400 pesos daw ang pamasahe mula Dumaguete papuntang Jensen ayon sa post ni Jensen Jobs. Please keep in mind na hindi ko ito kumpirmado. Ito ay para lang magka-idea ka kung magkano. So unfortunately, sabi ng bus crew, nag-cancel ang biyahe ng barko papuntang Dapitan kaya walang kasiguraduhan kung anong oras tayo makakaalis. Morning. Sa ngayon, lumipat na ako ng tambayan. Kanina nasa mga upuan ako sa waiting area ng terminal. Ang dami na kasing nagsisitating ng mga pasahero kaya bumalik na ako sa bus. Katabi nga pala natin si bus 11938 simula kanina pang madaling araw. Kwento ng bus crew, si 11938 ang dapat nakaschedule umalis ng Saturday morning